Hindi natin siya kukunin sa mismong punong kahoy niya. Mamumulot tayo galing sa mga leftover ng mga ibon. Ayan. What's up everyone? Good day, maayong adlaw, magandang araw sa ating lahat, and I'm here in our province. It's still quarantine time, and today guys, I'm gonna be showing to you some word food, not some, isa lang guys, word food na word siya guys kasi hindi po siya karaniwang kinakain. I think dito lang talaga sa place namin yung lula ko alam na pwede siyang kainin. I don't know if yung punong kahoy na ito is meron din to sa ibang lugar. Basta dito sa amin guys, kinakain siya. At hindi rin siya karaniwan guys kasi hindi yung punong bunga na to is hindi natin siya kukunin sa mismong punong kahoy niya. Mamumulot tayo galing sa mga leftover ng mga ibon. Yeah, ibon. Langgam in Bisaya. Bird in English. Alright. So, ang pangalan pala ng punong kahoy na ito guys is buto-buto. Sa pagkakaintindi ko, tinatawag siyang buto-buto siguro kasi yung langgam, kinuha niya yung fruits. Tapos yung fruits, binalatan niya, tapos yung seed niya, yung buto, tinitira niya, so nahulog siya. So, after mahulog, yung tao naman yung susunod na kukuha. Then, yung buto na yon duduk-dukin or iupi natin. So, mamumulot tayo guys sa kahoy na may maraming ibon na tumatambay dahil for sure merong maraming buto-buto doon sa ilalim ng punong kahoy. So, let's go guys. I will be langgam. Oo, ito langgam. Ay, daghan langgam. Ano sila ang magdasa? Kalaban man na. Kalaban din na. Ano sila ang magdasa? Buto-buto. Buko. Dua na langgam. Go. Tanong. Sa eskwelahan kasi nagtapubuan. Trespassing ni sila. Dili na ilang lugar. Ang daming buto-buto. So guys, ito po ang buto-buto Where? na to. Drizzle. Ito Tagoy lamay may ginbasa pa kaayo. Oh God. Basa kaayo. Masaya ka sa green. Guys, ani ang na natigom nga mga buto-buto. Colorful. Nice. So, ngayon kay manguli na mi. We're now going home. Later. So this is the green color of a buto-buto. And this is the that's Yummy. hindi kita may ka. Di anak sa kamot lang. Di lagi maglalagay dito. Years later. So, ito na yung pwede natin kainin, guys. Yung laman ng buto. Para siyang, family ng mga nuts. It tastes like a peanut.
So guys, ito yung nagsilbing libangan namin sa panahon ng quarantine. Nangunguha kami nito galing sa mga leftovers ng mga langgam, ibon in Tagalog, langgam in Bisaya. So, ito yun. I-open namin to. Tapos ito na yung laman. Sobrang hindi ko alam kung anong Tagalog nito. And that's it guys. Ganun lang kasimple ang gawin bago kainin yung fruits, yung seeds na yun I mean. So guys, comment down below if ano rin yung mga stories niyo habang naka-quarantine kayo, and comment down below also if buto-buto trees also grow in your province and what's the name of buto-buto trees in your province. So guys, thank you for watching my videos, and please subscribe if you haven't subscribed yet, and click that notification bell so that you will be notified for my upcoming videos. So stay at home, stay healthy, and do follow the rules of the governments guys for our own good sake. So thank you for watching. See you on the next vlog. Bye guys. At ikaw ba? I like that song.